Sa video na ito, ituturo ko sa iyo ng madalian ang mga hakbang sa pagbili ng cryptocurrency sa pamamagitan ng P2P o person-to-person transaction sa Binance. Ang P2P o peer-to-peer ay isang uri ng transaksyon kung saan nagtutugma ang dalawang individual upang magkaroon ng direktang komunikasyon sa pagbili at pagbebenta ng mga produkto o serbisyo sa pamamagitan ng internet. Sa konteksto ng Binance, ang P2P ay tumutukoy sa platform ng Binance na nagbibigay daan sa mga gumagamit na mag-trade ng cryptocurrencies sa pagitan ng isa't isa sa loob ng kanilang local currency. Sa halip na mag-trade sa exchange, ang P2P ay nagbibigay ng mas mabilis at mas mura na mga paraan upang mag-trade ng cryptocurrencies. Paano nga ba ang hakbang sa pagbili ng cryptocurrency sa pamamagitan ng P2P sa Binance? Mag-login sa iyong Binance account at pumunta sa deposit page. I-click ang P2P at pumili ng fiat currency na nais mong gamitin. Sa akin, USDT. Ipasok sa limit amount ang nais mong halaga at i-confirm. Pumili ng payment method na nais mong gamitin, sa akin GCash, at i-confirm ito. Ngayon, makikita mo na lang dito ang lahat ng seller na nagbebenta ng USDT mula sa halagang 500 pataas na mayroong GCash payment method. Pumili ng tamang seller na may magandang rating at pindutin ang buy na katabi nito. Ipasok ang halagang nais mong bilhin at pindutin ang buy USDT. Sa order created page, muling siguraduhin na tama ang halaga at pindutin ang make payment. Kopyahin ang payment details ng seller sa Pay the Seller page. Pansamantalang iwan ang Binance at mag-login sa iyong GCash account at i-click ang Send at Express Send. Ilagay ang detalye ng seller at siguraduhin na tugma ang mga ito. Pagkatapos mong maipadala ang bayad, bumalik sa Binance at i-click agad ang Transferred, Notify Seller. Tandaan, pagkatapos mong maipadala ang bayad, dapat pindutin mo agad ang Transferred Notify Seller bago pa man matapos ang 15 minutong itinakda ni Binance. Sa ganitong paraan, sinisiguro ni Binance na ligtas ang magkabilang panig sa anumang problema sa transaksyon at pagkawala ng pera o asset. Kapag nakatanggap na ang seller ng iyong bayad, saka lang i-release ni Binance ang cryptocurrency ng seller sa iyong Binance account. Makikita mo ang iyong deposit sa iyong Binance account balance. Kaya't hindi hadlang ang pagbili ng cryptocurrency dahil sa kalakaran ng teknolohiya. Sa ganitong simpleng paraan, madali mong mabibili ang iyong mga nais na cryptocurrency sa ligtas na paraan. Gayunpaman, mahalaga na mag-ingat pa rin at laging basahin ang mga patakaran ng Binance upang maiwasan ang mga problema sa transaksyon. Sana ay nakatulong ang video na ito sa pag-unawa sa P2P o person-to-person transaction sa Binance. Kung wala ka pang Binance account, libre lang paggawa nito. Hanapin lamang ang link sa description sa baba ng video na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-iwan ka ng comment, mag-like at mag-subscribe ka na rin at paki-on na rin ang notification bell icon para ma-notify ka agad kapag meron akong bagong video. Maraming salamat sa panonood.